IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naangay tinaraway nga aktibidad kasi di pa nagluka ti Farmers Day iti syudad ti Bataca. Segon kon Mayor Marky Chua, ti talo aldaw pa nagfiesta ket narugyana, babaan iti plant a bamboo iti tunggal barangay, misa kaniti kadiwa ng Pangulo. From 5 days, nagbaling 3 days. From 6 million, nagbaling less than 3 million. I-budget tayo, but rest assured na yung matitipid po natin dito mapupunta rin naman yan sa tulong natin sa mga farmers natin. So it's a 3-day event. Ngayon po ang day 1. Meron po tayo kaninang planta bamboo, each barangay. Tapos nag-simba po tayo, the mass. And nag-open po tayo ng itong kadiwa sa Pangulo dito sa Ilocalcha Cultural Center. At meron rin po tayong salo-salo. So sa lahat po na napunta, maraming salamat. At sa lahat ng hindi pa po nakapunta, sana makapunta kayo dito. Dito nyo makikita ang mga pinaka-fresh, pinaka-magaganda at mga kakaibang mga gulay natin at prutas. Kabayatan na yaw awis ni Chua iti publiko saan laang iti Batakenyo ang mapan makidaray iti Farmers Day tapno gundawayan dagiti aktibidada. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.